499 pesos. Ayan o. So, ayan. Yan yung mga katna kasi kagabi sobrang pork bones. And ito na siya, yung binili ko na ano. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring. Nandito pala yung ano guys, so mumuso. Mumuso yan. Ayun, mumuso. Ang cute, dito pala yun. Yung mumuso guys. Next time, punta ko dyan. By the way, dito pala kami sa Limket Kay guys. Kanina hindi na ako nag-vlog kasi ang dami si Hagrid kasi ang sobrang kulit. Tapos kami ni Papa, napunta kami doon sa... Hi guys! Punta kami doon, yung isa, tingnan niyo. Punta kami sa ano, ito pa? Pops or Hunger Plate? Oo, doon kami maghahaponan. Yung isa na umuna na. Kanina hindi na ako nag-vlog talaga. Kasi sobrang kulit ni Hagrid. Hindi ako makapag-focus mag-vlog. So, yan. Yung isa, oh. Pagod na siya. Meron ditong Little Hong Kong. Limket Kay pa rin to na part, guys. Kasi dalawang Robinsons dito, eh. Ito yung pinaka-first na Robinsons dito. Dito tayo sa Walkilator. Yung Walkilator nila. Kulit nito isa. Ang ganda dito guys, oh. Nandito kami sa, ito pa, Cagayan Town. CTC. So, CTC. First time namin dito guys, taga Cagayan de Oro kami guys, pero first time. Ito kay mga bago kasi ito, ang ganda dun guys. Oh, wow. At saka gusto ko sa, ano namin dyan, kami kakain dyan, sa Yaki Mix. Anniversary namin. Sana. Mga ano yan guys. Anong tawag dyan? Dagi pang oh. Dala tapang. Mga Japanese food yan guys, yung Yaki Mix na ano tawag dyan, eat and drink all you can for only 499 pesos. Ayan o, yan. Pero hindi kami kakain dyan ngayon, kakain kami dun sa anong pangalan nun? Anong pangalan to pa? CTC. Hindi ba? Ata mga on asa gito? Pops or Hunger Plate? Oh, hungry. Hungry. Dito na kami guys. Gabi yung ano namin. Dito kami kakain. Hungry Plate or dun sa Pops. Dito kami sa kabila guys. May pa ano pa sila dito, may pa motor effect. Pilang namin yung food.
Hello guys, good morning. Kagabi pala hindi na ako nakapag-vlog nung umuwi kami. So si Hagrid andun, nagbe-breakfast. So yun, sa table niya nakaupo lang siya dun sa kanyang chair. At yun guys, kagabi hindi na ako nakapag-update kung kasi sobrang daming tao guys, sobrang daming tao doon sa kinainan namin. Ano yun, The Hungry Plate. Yun, hindi namin in-expect na ganun siya kadaming tao, sobrang daming tao talaga. So, yun. Tapos, may ano pa pala doon. Kailangan mo pang magpa-reserve. Tsaka, pang 10 pa kami ha. Imagine, pang 10. 8 na. Sige na, 8 na dayon. Ang ingay, guys. So, yun nga, guys. Meron pa palang pa-reserve. Kailangan mo magpa-reserve doon. At pang 10 kami. Sobrang grabe. Kasi very, actually, dalawa yung kainan doon. So, ito yung ni Papa, oh. Ito yung binili namin actually ilang araw na to. Ngayon lang na-assemble sa sobrang busy. Dish rack to. Sayang lang hindi ko napakita yung box ito kasi ginamit na namin kagabi para dun sa mga orders na tawag dun, box. Mga boxes para sa orders. Ginamit namin yung box dito. Tapos yun, dish rack to guys. Ito may drainer siya sa ilalim. Ito sa mga plato. Dito naman sa baba yung mga bowls and baso, ganyan. So, diba? So, ito yung parang mga niya. Cute. Napalit. Nabili ko pala yan guys sa Japan Home. Kasi hindi na ako nakapag-vlog doon kasi anong tawag dito. Si Hagrid ang kulit. Pero yun, ang dami kong nilinisin ngayon guys. So, ayan. Yun yung mga kalat namin kagabi. Hindi na namin nilinis kasi nung oras na kami na tapos mag-pack. Kaya ayan. Tapos bumili ako ng mga ganito. Mga trays. Kasi para every orders dito namin inilalagay yung pouches na may pangalan, tapos ano pa ba yun, saka ako maglalagay ng mga stocks. So papakita ko sa inyo yung mga guys ha. So yun, mga kalat lilinisin pa namin kasi mamaya magpapack pa rin kami. So dito yung mga stocks na inilagay namin guys. So yan yung namin pinakagabi. Meron pa dito. So, dito yung mga stocks nakalagay lahat. Medyo makalat na kasi kagabi sobrang talagang inano ko lahat para makita yung mga orders. So, ayan. Hello guys, kakarating ko lang. Tapos, habang umalis ako kanina, nag-edit. Nag-upload. So, maya-maya is ipapublish ko na yan dahil wala pa yung thumbnail. Tingnan yung aking pimples. Talagang stress na yung aking face lock. Stress na. Tapos, si Papa yung pinaluto ko ng ulam. So, tingnan natin kung ano yung lasa. Ni Chef. Ni Chef, ano ba? Chef Joel. So, ito yung gusto ko. Pagdating ko, luto na yung ulam. Kasi kakarating ko lang dahil walang kamatayan na restock ito. Pero praise the Lord, hallelujah. Tapos yung isa. So yun, ito yung ulam natin ngayon guys. Pork bones na sabaw. So ayan. Kain guys. Uy, kain. Hello guys. Gagawa sana ako ngayon kasi day off ni Papa. So, plano ko sana magluto ng saging. Ay, saging. Ano saging? Yung butchi. Yun. Magluto sana ako. Parang tinamad ako, guys. Kasi kanina bumili na ako ng flour tsaka yung overripe na saging. Parang tinatamad akong magluto. Tingnan yung karat sa likod. Kasi, plano kong i-stock ka lang siya. Kasi mamaya manonood kami ng movie. Hindi naman yung bisyo. Walang kamatayang movie.
Pero plano ko kasi maglinis na lang. Kasi ang kalat ng bahay. Parang nai-stress ako. Hindi ako yung pimples. Ang laki. Parang, alam niyo yung skin ko talaga parang stress na siya. Parang, ipahinga mo naman ako. Kasi pag ganito, natutulog yung dalawa. Pag ganitong mga, hindi ako nakakatulog talaga, guys. Promise. Hindi ko alam. Kasi siguro, basta, feeling ko sayang yung oras na ipapahinga ko sa ganitong oras na maliwanag pa. Kasi, kaya kong magising. Kasi, lang talaga ako eh. Morning person talaga ako. Kaya, ganon. Pag sa gabi, kailangan maaga akong tutulog. Kasi, hindi pwedeng matagal. So, sa gabi, kailangan kong makatulog talaga ng maaga. Pero, sa umaga, kaya kong gumising ng alas 3. Kaya kong gumising ng ganun. Kasi, morning person talaga ako. Sobrang, feel ko yung morning. Parang, feeling ko pag maaga akong nagigising, marami akong nagagawa. Ganun. Ganun tayo ka-hardworking. Pero, yun. Maglilinis na lang ako, guys. Hindi ko alam kailan. Kasi, i-film ko sana to today. Kaya yun nga, i-film ko siya kasi nung last na ginawa ko to, parang ginawa ko siyang vlog. Pero itatry ko kasi ang dami nag-complain doon kasi medyo ang dami kong sinasabi kasi nga parang feeling ko kasi nung ginawa ko yun parang lang talaga para sa mga subscribers ko sa vlog so inisip ko nga bakit hindi ko siya ginawa ng maayos. So itatry ko na i-film siya siguro bukas na lang. I-freeze ko na lang yung saging kasi overripe na talaga siya. Kasi nabili ko yan 10 pesos lang. Kasi overripe na. Ito siya, oh. Ayan, parang mahuhulog na nga yung isa. Ayan, sobrang overripe na siya. Pero ito yung pinaka-perfect na ilagay doon sa butchi. Pero, ayan, ito yung mga, guys, nabili ko kayo tapos sa labas. So, maglilinis na lang ako. So, ayan guys, natapos na rin ako at medyo makakapag-relax na. At manonood kami ng movie dahil nagising na yung dalawa. Tapos, palalagyan ko papa ng dyan, ilaw. So, ayan yung aking anak na nadungis. Nakakamakain ng chocolate. So, yun. So, eto na ginagawa na ni papa yung para sa ilaw. At saka, papakita ko sa inyo yung guys. Eto na siya, yung binili ko na yung dish rack. Ang ganda niya. Pero medyo lang siya, tingnan nyo. Parang siya, umaalog-alog, hindi ko ba so para kaya nilagyan ko na lang ng ganito, tapos pati din sa likod meron din yan. So in fairness naman, maganda naman siya. Tapos ayan, nag-iinit ako dahil magkakape kami.